Tol. Tol, ayos mo tapagpag nama. Apay tol na katado mga sapatos mo tita. Mapilihan na nga doon niya tayo isuot ko dita. Kata di ginatang mo di kalman J-Mall. Uy. Apay nagado mga sapatos hain? Talo nga rote ko sa ribo. Sinamantala ko na. Kapag sapatos katatan? Uy na. Tako baka nagchinelas na ka, ibatik to maray. Ay una. Kaya nakasapatos ka, nakakordong ka mga basta-basta maksot. Uy, kadwata mong order ko, Rosingin na Ate Grace. Oh. Magnaka man? Guwapo? O madimikat na eh. O nga may cut. Diretso atin elevator. Kabaak, apang may pasyar, kadwak ni Rosingin ni Kables. Oh, ni Kables kina Ate Grace, kadwak pang may pasyar. Ato ikinam, card mo. Para niya ito eh. SIM card mo itap ko eh. Di, ikot din eh. Tano makalusot ka dito. Nakabuhat ko lang Itapkal mo lang. Doon itapkal mo, sumrek ka no ka. Okay. Yan, sige, itong parang. Okay na, diretso na. Lakad ka na. Tol niya rurahin tayo. Ay, pagsakayan tayo. Oo, nangagkas, nagtakaw. Nagtakil nga guys. Ay, Oo, nakatitaw. Hey. wow. Baka kanan na amin na kita tao. Kanya mga gasaran. Ano? Eh, dito rin. Di. Hindi po kinan na Sige, mga aming pasok na. taon din. Agad yung taong kinan natin. Ito yung di pa na nagababrout. Kung ito. Why? United Nation. Oh. Oh, nakasuswit. Ang talaga nga mabaling nga may batan. Ito yung kasama ko. Yan. Nakasisit na ito. Tol, ayos mo tapagpag nama. Ayos ito pan-nagnam. Kaya nakadunga tao na eh. Ni Rosil pa yung morte ka doon. Kandugat na rodera ba eh. Kasi pagnam? Hilad. Papanag na natin. Ayusin mo tayo. Teka lang ron. Pakamadlaw da nga ako. Nga? Nga, taga-probinsya tayo ah. Nakasage na ka, dak mo mama. Ano nakasage ka? Handa man daw? Nakasuran niya ibraan tao. Parang gusto gayaan ni Rosel ah. Parang gusto gayaan ni Rosel. Sila nagbabawi nga ng asawa niya. Sila nagbabawi ng asawa niya. Yeah, matan. Kaka magbabawi yan. Ah. Talaw? Sige, hanggang doon. Sapali pa nagna. Tumayos ka.